Hello mga kapiks! In this video, ituturo ko po sa inyo kung paano mag-head cleaning at nozzle check ng Epson printer na hindi na gumagamit ng PC or laptop. Ang kailangan lang po natin dito ay etong dalawang pindutan. Pagsabayin lang po natin ito sa loob ng 3 hanggang 5 segundo at pag narinig natin na nag-click or nag-response, yun na po yun. I-release na po natin ang pindutan. At ayan na, nag-umpisa na pong mag-print para sa ating nozzle check at dito po nating makikita ang quality ng printing ng ating printer. At ayan, kung mapapansin po natin ay hindi pa po kumpleto ang mga linya at mga letra. Kaya kapag ganito po, magsasagawa po tayo ng head cleaning. Sa pag-head cleaning naman, ilolong press lang po natin itong nasa gilid na pindutan. Pipindutin lang po natin ito ng 3 to 5 seconds at pag nakaramdam na po tayo ng click or paggalaw sa loob, bitawan na po natin yung pindutan at nag-uumpisa na po siyang mag-cleaning. At sa head cleaning naman, tumatagal po ito ng 3 to 5 minutes. At malalaman po natin na tapos na yung head cleaning kapag napansin po natin na stable na po at hindi na po nagbi-blink yung ating power button. At ayan, huminto na nga. At ulit-ulitin lang po natin yung proseso na ginawa natin kanina hanggang gumanda ang quality ng printing. At kung hindi pa rin walang pagbabago, eto na po yung kailangan nating baklasin at linisin. Alright, bye-bye!